araw mga kabakal. So, naririto na naman tayo. Isang video para sa ating mga kabakal. Okay? Para sa mga welders, bagong welders, mga supervisors, mga inspector. Okay? Ang tatalakayin natin ngayon ay ang 5 major function of SMAW Electrode Coating. So, kung ano ba yung major function ng coating na ito sa SMAW electrode. Okay? So, kung makikita natin, yung SMAW electrode natin ay mayroong coating sa labas, tapos yung steel core niya nasa loob, yung core wire niya. So, yan po yung tatalakayin natin ngayon na sa araw na ito. Okay? Ano-ano yung mga major function ng coating natin. Bakit may coating? Bakit hindi na lang diretsong core wire or pure na core wire? Bakit nga ba? Alright? So, yan yung tatalakayin natin ngayon. Bago tayo magpatuloy, ay yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa amin, ay pwede na kayong mag-subscribe upang malaman nyo ang mga bago naming video sa future. Okay? I-click nyo na rin po ang notification bell. Right? So, Jun Jose po ito ng PWFS. Right, isa-isahin po natin. So, as I said, meron tayong 5 major function. Ang unang function, okay, function number 1 ng flux coating na ito po yung pinag-uusapan natin, yung flux coating na ito. Ang first function niya is shielding. Okay? It decomposes to form slag. So, nagde-decompose po ito para maging slag po siya. Okay? So, the electrode coating produces shielding gas such as carbon dioxide, okay? It can shield molten metal from atmospheric nitrogen, oxygen, and hydrogen. Okay? Para maiwasan po natin yung mga porosities. Okay? This shielding is necessary to ensure no gas pockets in welding and then avoids contamination of the weld joint. So maiwasan po natin yung mga contamination sa weld joint natin. Kaya yan po ang isang function niya, is to shield the molten metal para wala pong makapasok na hangin, any gases. Okay? Kasi kapag napasukan ito ng gases, kung liquid pa yung hinang natin, okay? Kapag napasukan ito ng any gases, ay magiging porosity po iyon. Right? So, yun yung first function. Pangalawang function ay the oxidizer. Okay? It removes oxygen and other gases. Okay? So itong flux coating nito, it provides the oxidizer. The coating helps to reduce oxide impurities by providing the oxidizer like silicon, manganese. Okay? So yan po yung mga naibibigay niya. Okay? So yung silicon at saka manganese, yun po yung nagbibigay ng deoxidizing function. Okay? So para ma-remove yung oxygen and other gases. Right? So yan. So yan ang pangalawang function ng flux coating nito. Ngayon, punta naman po tayo sa pangatlong function, which is yung alloying. Okay? Ano ba itong alloying na to? It provides additional alloying elements. Okay? So kung gusto natin magdagdag ng alloy, any alloying elements, dito natin nilalagay sa flux coating. Nilalagay ito ng mga manufacturer. Okay? So special alloying elements such as nickel, vanadium, molybdenum, or kung ano pa man, can be added to weld joint by introducing them through the electrode coating. Okay? So, dyan po dito po sa flux coating, ini-introduce yung mga extra alloying element na yon. Okay? So, yung mga extra element, alloying element na yon ay
Example ay mga halimbawa, maglagay tayo, kailangan natin ng nickel, kailangan natin ng vanadium, kailangan natin ng molybdenum. Yung manufacturer, doon nila nilalagay o ini-introduce doon sa flux coating. Upang sa gayon, kapag hininang mo siya, okay, nandun na yung alloying element. Kasi yung alloying element, hindi po ito mailalagay sa core wire. Okay? Kaya doon po sa flux coating nila inilalagay. Next, okay, so tingnan po natin ang function number 4. Ang function number 4 ng flux coating na ito ay stabilizer. Okay, it helps to arc, igniting, and give smooth arc. Okay, so it gives stabilization to the arc. Okay, some element that can stabilize the arc also added in the electrode coating. As I said, it helps to arc igniting and give smooth arc. Okay, so para maging pino yung ating arc at saka matulungan yung pag-i-start. Maganda yung pag-i-start natin. Okay, yung pag-i-scratch. Alright, so yun po yung pang-apat nating function dun sa ating flux coating. Now, ano naman yung number 5? Okay? So number 5, insulating. So it provides insulating blanket to slow down cooling rate. Okay? Bakit kailangan niyang insulate? Para may slow down niya yung cooling rate. Bakit kailangan i-slow down yung cooling rate? Kasi kapag mabilis ang cooling rate mo, ay pwedeng tumigas yung bakal mo at pwede rin kang magkaroon ng cracking. Okay? So, itong flux coating na to ay nagbibigay ng insulation sa ating weld joint, okay? O sa weld metal natin. Okay? At para may slow down yung cooling rate natin. At isa pa, hindi lang may slow down yung cooling rate, okay? So pinoprotektahan din niya yung ating weld metal, okay? So kung makikita nyo, pagkatapos nyo mahinang, okay, meron siyang slag na sumusunod. Kinokoberan niya yung weld metal. Yun ang ginagawa niya, okay? Na-insulate niya. Okay? So, ibig sabihin, natatakpan siya, so may slow down yung cooling rate niya. Hindi siya lalamig ng mabilis. Okay? Kasi kapag lumamig ng mabilis, lalo na kung makakapal, ay medyo delikado yan sa cracking. Okay? So, yun po yung mga 5 major function ng ating flux coating. At sana ay may natutunan kayo sa simpleng discussion na ito. Okay? So, yan yung mga 5 major function of electrodes coating na kailangan nyong malaman. Alright? So, I hope you learned something today. And thank you very much. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, we ask you to subscribe to PWFS TV YouTube channel. Okay? I-click nyo na rin yung notification bell. Right? Once again, maraming salamat po sa inyong panunood. Okay? Ito po muli si Junose ng Philippine Welders and Fitters Society Incorporated at ng PWFS TV. Thank you very much. God bless you.